Kumusta mga kaibigan? Sa channel ni Valor, ngayon ipapakita ko kung paano ikonekta ang MetaTrader 5 sa Bybit. Para dito, puntahan natin ang Bybit. Dito, kailangan nating buksan ang Trade Finance, oo. Mag-log in at buksan ang account dito. Ganito ang itsura ng bukas na account. Pagkatapos, i-download ang MetaTrader 5. Oh, madali lang ito gawin. Punta sa metatrader5.com, i-download at i-install. Oo. Buksan ang MetaTrader 5. I-click ang file, tapos open account. Walang Bybit dito, pero i-type lang Bybit para idagdag. Click Find Company, piliin Bybit, tapos Next. Dito na tayo mag-login sa account. Ayan, may mga account na. Pwede ka dapat mag-open ng Bybit Live account, pero hindi. Ilagay ang password at i-click ang Finish. Yun lang yun. Ako si Valor. Paalam sa lahat.